good morning mga kapruso. Welcome sa ating new vlog. Siyempre dito tayo sa World Trade. Kasama natin sila. Good morning! Rafael and Kevin. Yes! At kasama din natin sila Tetay, si Sir Earvin, saka si Sir Rael del Mundo. Yes, Yun, Sir Rael del Mundo. Yes, sir. Hi. Ayan mga kapruso. Papasok na tayo. Medyo na traffic lang tayo. Diba? Mamaya, punta lang tayo do lakad konti. Ayan, nandito na kami sa harap ng World Trade Center. Kasama na natin ang Team Soda Light. Nandito si... Yeah. Mga kapruso. Yan. Yan na sila, yan na sila. Yan na sila. Si Karen. Tinatawagin si Miss Luella. Si Brother Rafael. Yan. Dito na kami. Uy, brother! Hoy, si Brother Aldrin! Nasaan na yung ano? May pilay ka din? Dito na kami sa parada ngayon. Kasama natin ang mga mga managers natin. Yes. Nasa mag-vlog tayo ngayon. Umaga na. Sa pagpasok nyo may nakakabang na cameraman. Ito siya. May mga branches. Naka-project kami sa LED walk. Grabe oh. Hi! Say hey to my vlog. Sige ma'am. Paano? Paano ma'am? Yeah. Papasok na kami. Oh, pasaway. Paano pasaway? Dessert. Kaway, kaway, kaway. So, dito kami ngayon sa loob. Siyempre, nag-parade pa kami kanina. Siyempre, vlogger tayo. Ang daming tao ngayon. Every year may nangyaring sales tip-off dito kay Pru Life UK. So, ang marami ng tao. We have Crystal Heart Insurance Agency led by Charmaine Matias. Hoy! Hoy! Vlogger! Hoy! Vlogger! Hoy! Vlogger! Hi, ma'am! Oh, nagkabang ako. Sila mo. Insurance Agency led by Ayan mga sir natin, mga boss, mga boss. Mga boss, mga boss. Happy New Year mga boss! Happy New Year po! Happy New Year ma'am! Yan! Ngayon, maghanap na tayo ng upuan. Oh my God, who the hell cares? Time check. It's 12 noon. Dito sa World Trade Center. Dito si Brother. Lahat nagugutom na. Tignan mo, wala na akong tiyan. Nakapila na sila. Pero syempre, natin pa matapos yung isa pang speaker. Kapag natapos isang speaker, ayan, pwede na kumain. Itong vlog na pala nito, mamayang gabi, may pupunta din kami sa restaurant. Pupunta namin yung kasama sila Earvin, si Plexy, si Sheena, saka ako. So, pati may pupunta doon. So, check natin mga food nila doon. Ngayon ito, pakita ko lang sa iyo mga snippets ng kung ano nangyari dito kay Pru Life UK Sales Kickoff. So, sa mga wonder, ano bang pagiging financial advisor, yan, chat nyo lang ako, PM nyo ako sa Facebook message, and then, syempre, like nyo na rin yan, subscribe to my YouTube channel, and then, kung paano nagbago yung buhay ko and sa mga ka-teammate namin. Ayan, malalaman nyo, tanong kayo. So, ito pa si Bernard. Huli! Huli sa camera! Ayun na, kakain na lang. Tapos na tayo kumain. Nandito tayo with brother Aris natin. Hi guys, so ngayon nandito kami ngayon sa sa event ni Pru Life, and yan, may pagkakatrio na rin tayo ngayon. And I didn't expect na ganito pala kaganda itong camera na gamit ni Osh. Ganda pala. Meron natin. Wait, sino ba pupunta mo dyan, brother? Hindi na ako doon. Iba nakikita mo eh. Brad, ano na, kasal ka na. Oo, ikaw kakasal ka na. Engaged na ako. Sisilip kasi ako doon sa pals. Kung paano sila gre-register para Yan. sa iPhone 11. Yan, nagre-register para sa iPhone 11 Pulse. Isa sa mga favorite kong tao sa recruitment. Hi! Ay, kasama na rin ako. Ikaw rin. Isa pang favorite kong tao sa recruitment. Okay guys, ito. Guys, join Pru. Yan o. So ngayon nakapila kami.
Brother Earvin para magka-t-shirt. Para sa t-shirt yung bro, yung t-shirt na yan. Salty girl. Yung salty girl na t-shirt. Kukunin natin yan. Ay, maganda yun eh. So, may mga pila-pila, mga booth. Pero ito papamigay ko lang sa mga agent ko. So, ito pa yung iba pa makikita dito sa World Trade Center. Ngayon may papakilala tayo. Ma'am Rina! Ma'am Rina, sama naman kayo sa vlog namin. Hi! Siyempre, ang galing namin, diba? Nasama namin yung sector head. Ay, siyempre, ma'am. Yes, hi. Ang ganda ng costume nyo, ma'am. Yes. Video to, mama. Yan, si Ma'am Rina na habol natin. Kakapanganak pa lang pero sobrang ganda. Yan, sama ka, sir. Okay guys, so may nawala na sa line. Dapat mai-promote mo yung YouTube page. Okay guys, don't forget to subscribe my channel, Aris Kalandani. Ay, isisend ko kay Mosh. Nandito lang yan sa baba. Ikaw na bahala. Ikaw na bahala. Ikaw, brother, ano yung Facebook? I am Earvin Laureano official. Wow! Yes, Pero bakit siya? Meron eh. Ayan. Tapos sa akin din, like and subscribe na rin sa YouTube channel ko, Oswald Carbonell na lang. Or Pro Osh. Hanapin nyo lang yan, lalabas na yung channel ko. So, mamaya, pila lang kami, sakit na likod ko. Ayan, commitment side na, yung mga kapuso. 1.7 billion in APE! 1.7 billion! Ayan ang APE na South Luzon. Ayan, naka-record siya, so... 7,000 new recruits! Lalagyan ko dito. 7,000! Ma'am Rina, alam na. Naka-record ko. 120 new leaders! 120 new leaders. Si Kevin, isa doon. Dapat. 9 new general agencies. Isa dapat tayo doon. 2020, South Luzon commits to deliver 80 MBRD! 80 MPRD. Dapat nandun sila pa eh. Moving on to Metro Manila, starting Yan, off with yan yung commitment mga magpo-commitment sila sa sales kick-off. Sila mag-commitment. So sa Luzon, good luck. Sa mga gusto sumali sa team, sali na kayo. Siyempre, check nyo kung paano gumalaw ang matagal sa Luzon. So see you sa mga pupunta namin. Magpupulagan namin restaurant na yan. So sana hindi kayo nabuboard sa video na to. Kasi medyo masakit yung likod ko. Hindi na kita makapagpupan pa. partner branches. Yan. Metro Manila Cross Sector will deliver. Yo mga kapruso, di ba? Ganda na pagka-fade to black natin. Dito tayo ngayon sa Case Chicken. Yan. So galing tayo kanina sa World Trade Center. At syempre, kanina kasama natin si Brother Earvin, yes, so the Lightstone. Ngayon, mayroon kami nadagdag. Si Plexy, girlfriend ni Earvin. Yes. Sabi pa. Yes. Si Ina. Yes. Kilala na siya. Manonood ng vlog ko. Yan. Siyempre yan siya ang fiancé natin na umiyak ng todo. Yan. So dito tayo sa Case Chicken Eatery. Try natin yung chicken nila. So chicken nila. So lalagay natin yung camera dito. Heather. Sampo. So mga pruso, di ba, napakita na natin sa iyo yung yung model ng Case Chicken. Ngayon, in-invite natin si Brother Earvin dahil pagdating sa food vlogging, siya talaga yung magaling. Okay, so papakita niya tayo ng konting magic. So Brother Earvin, pakita mo ng magic mo. In 3, 2, 1. Ang galing mo naman, Brother Earvin. Iba ka talaga. Iba ka talaga. Magic. Ang galing talaga ng magic mo, brother. Ay, nako, iba talaga si Brother Earvin. Kaya sinama natin si Brother Earvin sa vlog natin, mga kapruso. Ito naman. Check natin yung mga food. Ito naman. The food, ito ang chicken. Ano nauna? Ano nauna? Chicken? Pili ko dito sa part na to, nauna yung egg eh. Egg. Muna. Ito pa, Brad. Ang daming chicken, oh.
syempre, patatanong natin kung ano-ano yan. Ito, mayroon tayong lychee, blueberry, green apple, and then meron din tayong original lemonade. Yan. So, ito, syempre, lalaro tayo ng konti. Maiba lychee. Yun! Lychee. Ito. Ano lang yan? Ito. Yan. Blueberry. Blueberry. Ay, blueberry. Okay. Okay, Missy, sorry. Green apple or... Green apple. Ang mananalo, green apple. Tik lang. 1, 2, 3, tik ka! Green At dahil apple. maraming nagreklamo, alam namin kung ano yung mga gusto namin. Nakasya like it. Yan. At dahil love ko si Ina, sa kanya din ang Tama. blueberry. Ay, Yeah. Yan talaga magmahal, Brad. Bro, parang kailangan hiwain natin yung ano, yung manok ka. Pwede bang pahiwa? Iba ka talaga, Brother Earvin. Ang galing ng psychic. I call that psychic powers and magic. Yan. So, medyo nakahati na sila. Tapos, ito yung mga sauce nila dito sa case chicken. So, unahin muna natin sa pinaka-favorite ng fiancé ko, ang Wow. ranch. Yan, yellow mustard, classic, spicy buffalo, teriyaki, Ito yung ano. honey garlic. Is that correct, ma'am? Barbecue. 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 So, ikaw, Ito yan. yung teriyaki pala. Teriyaki. Sweet chili. And then, syempre, garlic, parmesan. Yan. wala sa amin nagko-coach. Wala po sa amin nagko-coach. Si Ma'am Diana. Hi naman po kayo, Ma'am Diana. Oh my God! Green apple, brother. Tingnan mo. Green apple. Lalagyan ko ng effects to. Yung clear. It's so green. It's so appley. Yan. Ikaw naman, si, Plex. Original. Hindi, lychee yan, lychee. Alaichi. Di ba ang pinamigay mo? Yan, lasang... Lemonade. Lasang lemonade. Hindi siya sobrang asin. Ako lang sa'yo, lychee. Sakto lang yung asin. Hindi ako Yan. sigurado dito eh. May trust. Brad, may trust issues ka doon. Lemonade. Ayan. Ikaw, Ina? Blueberry. Blueberry pati nga. Lasang blue. Lasang blue. Sa akin. Ito sa akin. Lychee. Ito pa sa akin yung lychee. Ay, masarap to, Brad. I remove it. Ay, Brad, ang sweet mo naman. Mahirap paghawak ng camera eh. I know. Sarap naman, Brad. Sweet mo naman. Tingnan natin. Lychee E. Brad, lychee. May tatlong E. It's very lychee E. Yan. So, ngayon, kakain na tayo. Yon mga kapruso, tapos na kami kumain. Nakita nyo naman gano'n namin sinimot ito. Mga chicken na pinag-video natin kanina sa yung time-lapse. Ganda na pagka-time-lapse natin. Siyempre, maninibago kayo kasi meron kami special guest. May guest kami. Si Ma'am Diana. Hello. Siya ang owner ng Case Chicken. Siyempre, dahil pag nag-vlog tayo, brother, meron tayo mga interview portion. Oo, kailangan. Lights on, lights off. Do you or ano? Ano na ituloy? Hindi ko rin ito thrill, brad. Ma'am Diana, ang tanong lang namin, kailan nagsimula itong Case Chicken natin? Case Chicken, simula to noong May 2018. Pero iba pa siya yung name niya. Tapos, na-reverse namin noong 2019, March. So, March 2018. March 2018. Yes. Sa Iloilo po ito. Iloilo po yun. Kailan ito, ma'am, dumating dito sa Las Piñas? November 18, 2019. Yun. November Tama. 18, 2019. Ito lang, Last year. Recently? Yes. Yeah. Recently lang. 2 months So ago. today is January 7, 2020. Ngayon ma'am, sa pantanong, ano po ang specialty dito sa Case Chicken? Beef po ba? Ang tekmat na tanong. Specialty dito is whole chicken. Bali, deep fried siya
na parang katulad siya ng Max. Pero hindi siya katulad kasi Korean, ano siya, yung taste niya is from Korean talaga siya. Street food to ng mga Koreano. Street food ng mga Street food lang to, yung whole chicken nila. Street food lang. Sa atin, kwek-kwek. Dito, doon whole chicken. So yun yung ano sa Ido-Ido. Oo. Yes. Yun yung patok sa Ido-Ido. Yung parang street food sa Oo. Korea, pero masarap talaga sa atin. Kasi alam mo, nauso talaga sa atin yung mga chicken pa, with 9 different sauces pa. Ma'am, anong oras kayo bukas? Saka anong mga araw kayo bukas? Monday to Sunday. 10 a.m. to 10 p.m. 12 hours sila, brother. Yes. Pwede na naman mag-extend. 10 a.m. Friday, Agad Saturday, yun. Sunday. Nag-extend kami until 11, minsan to 12. Kasi may mga riders pa na nagdaan para kumain. Ma'am, para ma-invite natin mga viewers natin, saan po kayo located? 41 Gloria Diaz Street, BF Resort, Las Piñas po. Bali, upper level ng Kaijo Restaurant. Ba? Malapit lang sa mga taga Perps. Perpetual. Bali pala, Brad. Brad, patay tayo kay Dr. C. Hindi na memorize. So yun, Ma'am Diana, salamat pala sa pag-invite sa amin dito para kumain. Kasi mga kapruso, kaya nga dito pala kami. Nagbulag kami kasi nanalo ang brother. Ano yung Yes. mo? Ito. Camera? Hindi. Titilit na. Kasi lalabas na yung raffle. Ang Kasi napanalunan nagpa-promo. mo ay From December 11 to January 11, may 1 month may supply. free 1 month supply ako ng chicken. Ibig sabihin kakain ako ng kakain dito. Second time na namin dito. Sila first time? Yeah, first time. Kami First time. second time kami ni aking fiancé. Yan, pero at least na-check na nila yung mga sauce, no? So ngayong umaga, thank you Ma'am Diana ulit sa pagbigay sa amin nito. thank you very much. Sobrang solid yung food. Kanina, nasa World Trade Center tayo sa Pru Life UK sales kick-off. Kasama natin ng Team Soda Light, Team Chrysanthemum Stone. Ang dami doon nakita, mga footage. Imagoon doon. And then, nakilala niyo yung mga ibang lodi namin sa industry. Yes. Yung mga kapruso, I hope nag-enjoy kayo. Brothers Earvin, maraming salamat sa pagsama sa amin. Magic. Sa pag-magic. Magic. Magic. Magician. Akala ko vlogger ako. Magician pala ako. Yan, i-follow nyo sa Facebook page saka sa YouTube page si Brother Earvin. Mas magaling siyang food vlogger sa food vlogger sa akin. Si Plexy din, maraming salamat kay Plex na pagsama. Umabsent siya sa Starbucks. Ay, joke lang. Bibiblip natin. Sa mga kapruso, please don't forget to like, share, and subscribe our Facebook page sa Oshua John Carbonell MC. Yan, doon natin lalagay. Anong Pro Osh. Ang YouTube channel natin, syempre ng Instagram, please follow. Syempre, Ma'am Diana, invite nyo na rin sila na pumunta dito and please like and share din sa Facebook page. Yun, iniimbitahan ko kayo na i-try nyo yung chicken namin dito sa may Case Chicken, 41 Gloria Diaz Street, BF Resort, Las Piñas. Monday to Sunday, 8 a.m. to 8 p.m. Nagsiserve kami ng unlimited wings, rice, and drinks for 189 pesos lang. Yun. Whole chicken is 199. And then, meron kaming promo na buy one, take one na whole for 369 pesos. So, see you mga kapruso. Maraming salamat, Ma'am Diana and Case Chicken. So, see you sa ating next vlog!